So, Pwede I na ba think tayo that- dito? Ay, ibig ko sabihin... Hindi, ibig ko sabihin, for a Ikaw start... talaga? Aray ko. Kung mag-umpisa tayo ng pamilya, pwede pa naman to. Ano? Ayan? Ano ka ba? May anak na ako, no? Hanap ka na lang ng single. May anak ka na? Ba't hindi halata? Na! Pero, okay lang. So, ano Wala, naman ngayon? single mama ko. Para lang alam mo. Baka akala mo kasi naglalaro-laro lang ako dito para alam mo na meron akong motivation and inspiration sa pagpupursige ko sa buhay. Tsaka hindi naman ako magugustuhan ng mga single katulad mo na gwapo na maraming options na single din. Tapos mas maganda. Alam mo yun. Talaga. Mm-mm. Hindi naman ako mag-aksaya ng oras kung di ko gusto yung tao eh. Tsaka gusto ko pa yung unit. Ang ganda. Sabi mo. Okay, guys. Sino